Kapag humihilik ang isang tao, pinipigilan nito ang katawan na makakuha ng sapat na oxygen at pinapataas ang panganib ng ilang komplikasyon sa kalusugan tulad ng kanser, sakit sa puso, mga pamumuo ng dugo at problema sa kaisipan. Kaya naman nararapat lamang na gawin ang mga sumusunod para maiwasan ang paghihilik. Matulog na nakatagilid, magbawas ng timbang, huwag uminom ng alak, matulog ng sapat sa oras, palaging palitan ang mga gamit sa higaan, uminom ng sapat na tubig, umiwas sa sigarilyo, at linisin ang ilong.